the media conference. Okay. Okay, we're just waiting for everybody to settle down. Magandang hapon po ulit. Welcome to the second part of our event this afternoon dito po sa Cinema 76. We are having the media conference for Prime Video's upcoming series, Ang Lin Lang. Ako po si MJ Felipe, ang inyong magiging host for this afternoon. And we'd like to say hi sa lahat po ng mga nanonood sa atin ngayon sa mga social media pages. Sa ABS-CBN, sa Dreamscape Entertainment, ABS-CBN PR, ABS-CBN Star Magic on YouTube, and ABS-CBN Entertainment. Sa lahat po ng mga nanonood ng live stream ngayong ating media conference, please do use our official hashtag, hashtag Linlang Media Day. And this afternoon, malalaman natin ano ba tong suspense thriller series na Linlang, because the whole cast will be joining us and sharing their thoughts about this project. Ito po ay papalabas sa Prime Video, including sa Pilipinas and in over 250 countries and territories worldwide, starting October 5. It's an exclusive 14-part for Prime Video. October 5, Thursday, ang kanilang first drop. That's 12 midnight. And there will be 2 episodes per week. Kaya abangan nyo na yan sa mga nanonood ngayon. Gustong paranalin lang, mag-download na ng app ng Prime Video. Okay, let's start, Kuya EJ. Simulan na natin. Let's call in first. Let me just acknowledge, andito yata si Sir Deo, our head of Dreamscape Entertainment. Sir Deo, magandang hapon po. And also would like to acknowledge lang our business unit head, Sir Eric Salud, and our creative head for Dreamscape Entertainment, si Sir Randel Lindayag. Ayan. Let's now call in first the directors. Let's call in first ang pinakamahusay, the one and only Direk FM Reyes. Iba. When you say drama, it's Direk FM. Yan. Direk, post ka muna for photos, please. Ayan, kukunan ka lang nila. Just a quick shot. Ayan. Thank you, Direk FM. Have a seat. Joining us also is the one and only, ang pinaka-sexy, Direk Jojo Sagin! Direk, post ka muna for photos, please. Kukunan ka lang nila. Thank you, Direk. Sila ang magtitimon ng proyektong ito o nagtimon ng proyektong ito. Direk Jojo and Direk FM. Now, let's call in the cast joining us. First of all, ito na. Alam mo, she's really making a mark in the industry. Talagang lumalayo na sa shadow ng parents. You know, making her own name. Please welcome Kayla Estrada! Hello, sweetheart. Yeah, post ka muna sa gitna, please, for photos. There was silence. An angel appeared. Kayla, have a seat. Now, let's call in. Ito na. Naku, kung husay at husay lang ang pag-uusapan. Ito talaga, dekalibre din. The one and only, Ruby Ruiz! Madam, stay ka muna sa gitna for photos. Doon po sa gitna, please. Oh. Back. Thank you, Miss Ruby. Maraming salamat. Also joining us this afternoon. Talagang magpapakinang ng ating tanghali at hapon. The one and only, the Diamond Star, Miss Maricel Soriano! Full house. We have a full house, ni Maria.
Ayan. Please stay in the middle po. Start, post lang po for photos ni Maria. Ayan. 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 On your right daw, ni Maria. Ayan. Thank you very much. Have a seat po. Ito, naparoon natin siya kanina talagang, hindi ko alam kung nainis na ba kayo, nagulat nung it was revealed, it was him. Let's call him Mr. J.M. De Guzman! Thank you, JM. Maraming salamat. Ayan, may mga nagko-comment. May mga chatter-chatter na dito, JM. Yan ang gusto ko eh. Yung mga gusto kong marinig. Yung mga chika-chika na mga tao dito. Let's call it now, the very sexy playing Juliana, Kim Chu! Kim, stay in the middle lang. Post or photos lang, please. Ayan. Oh, pack. Oh, legs. Legs for days. Oh, pack. On your left, Kim. On your left. There you go. On your right. Oh, pack. Oh. The abs. Thank you, Kim! And of course, pag talagang... We have JM, we have Kim, we have Maria, we have Ruby Ruiz, we have Kyla. Ito talaga, the icing on the cake. Tagang dekalibreng dekalibre. Pinakamagaling na aktor ngayon sa industriya, Mr. Paolo Avellino! Pogi, pogi, sabi ni Melba. Pao, post for photos muna. On your left daw, on your left. Yan. On your right? Yes! Thank you, pal. Have a seat. Okay, simulan na natin ang Q&A. Pabatiin muna natin sila isa-isa. Aaron Domingo will be helping me out sa ating Q&A. Direct FM, bati ka muna please sa ating mga media friends. Magandang hapon po sa inyong lahat. Thank you for joining us. It's always exciting to find a Filipino show being aired internationally. Right. At this point, it's not just regional. I think we'll be aired for 240 countries. That's correct. 240 direct. Countries. So, ang swerte namin kasi kasama namin kayo sa pagtataguyod noong show. Thank you very much for coming. Thank you, Direct FM. Direct Jojo! Thank you, everyone, for coming. As FMR said, salamat sa pagdalo. Tapos around 240 countries yung din lang. So thank you. Diba? Hope ibang nag-enjoy kayo. 240 countries and it will be subtitled in different languages. Yes. Ang saya nun, diba? Kyla, please greet everybody. Hi, good afternoon, everybody. Thank you so much for joining us today. Thank you, Kyla. Miss Ruby? Magandang hapon po sa inyong lahat. Good afternoon. Maraming salamat at nakarating kayo. At sana ipagkalat natin ng linlang on Prime Video starting October 5. Thank you. Ti Maria, Miss Maricel? Hello sa inyong lahat. Buti naman nagkaroon kayo ng time para mapanood yung aming teleserye. Ayan. Thank you talaga. Nandito kayo. Thank you, Miss Maricel. JM! Hello everyone, thank you so much. Good afternoon po. Salamat po sa inyong oras ngayong hapon. Kim? Hello po, kumusta? Okay. Kumusta po? Sana okay kayo, sana nasihan kayo sa pinakita namin pasilip sa aming bagong series from Prime Video. Sana po ay maipagkalat po natin at marami ang mag-subscribe sa Prime para panoorin ang bago naming teleserye. Salamat. Thank you, Kim Pao. Hello, it's so nice again to see a lot of familiar faces. Parang hindi ko na maalala kung kailan yung last kong may kaharap na ganito kadaming press. Pero masaya ako at nakikita ko kayo.
Ewan ko, after ng pandemic ko, lagi akong natutuwa pag ano, nakakita na akong madami ng press compared before na lagi akong nahihiya or natatakot pag meron. Pero it's just so nice to see everyone. And thank you. Thank you for watching our first two episodes and thank you for spreading the word that Lin Lang is coming out on Prime this October 5. Thank you, Pao. Ito yung tinatawag mo talagang intimate na press con, no? Lapit natin sa isa't isa, very close to one another. Okay. Aaron, sino yung ating unang magtatanong? Yes, partner. Our first question will come from the feisty Alex Brosas. Agad-agad. Sabi mo, hindi feisty ngayon. That's a sweet girl. Ah, okay. My God. Parang natakot po kami sa feisty. Natakot rin ako. Hello, everyone. I'm Alex Brosas. I hope you know me. Otherwise. Charot. Tawag dito, I wasn't informed that this series is about deception na multi-layered. Diba? That it has reached intergalactic proportion. My God, parang every 1 minute or every 3 minutes, merong pasabog, diba? My question is, how do you deal with deception? The main cast. How do you deal with deception? MJ, before the cast answer the question, we are on live streaming right now. We'd like to request the members of the media to please stand up pag nagtatanong tayo. Lex, ha? It's okay, okay. Sa'yo. And then afterwards, kailangan tumayo. And then the cameras are everywhere. Para makita lang of sa course, screen. Oo. Okay, ang cast daw ang sasagot. Kyla, you want to answer first? How do you deal with deception? That's a really difficult question because how do you even deal with deception, no? But I guess, paano nga ba? In real life po. In Alex, hindi klaro. Hindi ko na pwede sabihin yung kung paano. As a person, answer it as you understood it. Ay! Oh. I guess, Napaka-feisty naman. Natakot. Okay. First question pa lang eh, no? Di ko sabi yung na feisty. The description is feisty. I'm leading up to the image. Wow. Ah. Yes, wow. Ako po yung ano, guinea pig for press con. But how do you really deal with deception, diba? Ako, I guess, personally, I'm not a very vengeful person, no? Mm. So, I don't do revenge. I don't like the idea of revenge. I feel like, but I do believe in karma. Ah. So, yun. JN? What's your star sign? I'm a Pisces. Ah. So, okay. JN? Sensitive. Hindi hawak ng mga bituin ng ating kapalan. Gabay lamang ito. Meron tayong free will. Charot. Ako din po. Hindi din po ako vengeful na tao. Siguro, nangyayari po talaga yung deception sa buhay natin. Meron at meron tayong mga kasalimuha o ma-encounter na i-deceive tayo. Pero siguro, you'll just learn from it. And wag nang magpapa-deceive ulit. Ganda Kim? Ng sagot. Ako, nangyayari naman talaga sa buhay. Oo, alam namin na loko ka na. Many times. Uwi na mo ako. Many times over, di ba? Oh my golly, sandali lang. Mainit-init. Dede. Nangyayari naman talaga yun. Yeah. And lahat naman na nangyayari sa buhay natin, hindi naman yun basta nangyari na lang. Nangyari yun with a purpose. And as long as you learned your lesson or you learned something from that experience, magiging matagumpay ka na and ikaw yung mas winner pag you're the bigger person. Mm. Yan. Paula? Sa akin, I think if it happens in my situation, I think it's just really having the tenacity to find out the truth. Parang ano yun eh, parang it will always fill a hole until nahanap mo kung ano talaga yung nangyayari o yung katotohanan o yung sagot sa mga tanong mo. Miss Maricel? Ako dead ma. Mm. Ngayon, sa life ko, dead ma yung mga ganun. Mm-hmm. Kasi, hindi. Kasi gusto ko maging happy. Gusto ko masaya kami sa set, yung nangyayari sa atin. Hindi ba para kami mga, para nila akong nanay, yung ganun. Masaya ko sa ganun. Ayoko na magdala ng mga mabibigat na maleta. Mm. Oo, mahal ang ano sa airport. Excess baggage. Excess luggage. Hindi ko na kaya magbayad ng ganun. Oo, wag na. Okay. Miss Ruby?
how did I deal with deception sa totoong buhay? Nung nalaman ko yung katotohanan, I walked away and I led a life that was not very easy, but I felt so good that I stood up for the truth, for who I am. Yun po. Thank you. Follow-up question. When is deception most painful? When you are deceived by your fans, by your relatives, or by your husbands or wives? I think it's equally painful. Parang I think the yung pinakamasakit po talaga na way of kapag nangyari sa is parang it's even more painful if it comes from a person you love, whether it's a family member or in a romantic relationship or your best friend. As long as parang kung if you care for the person and you love the person, I think parang doble o triple yung sakit pag niloko ka. Sino ang mas tanga? Yung naloko or yung nanloko? Last na yan. Gusto mo pa ba? Direct FMR. Direct FMR, our great director. So, si Direct Jojo. And Direct Jojo. Siyempre yung... Depende kasi po sa investment nung damdamin, no? Sa akin, personally, siyempre kung sino yung naloko, yun ang nasaktan. Kasi evil yung nanakit eh. So, he wouldn't care kung nasaktan ka. So, ang kawawa dun yung naiwan na nasaktan. And it's equally pitiful kung yung naiwan inilalaban in the case of our series, of our story. You see, parang gender bender kasi, diba? Babae yung nagloko, which is not common in our society. But as what you saw, it wasn't even sexual. What she was looking for was, yung the presence of the one person. Mm-hmm. Kaya lang with the circumstances they had in life, kailangan mag-iwahiwalay. And you know, I was quite careful, kasi when you do a show wherein male yung naghahabol, iba kasi yung pressure ng society natin eh sa lalaki. But you see, sa lalaki kasi hindi lang naman babae yung nag-iisip na bumuo ng pamilya. Once a man decides that I'm going to marry this woman, bubuo ka ng pamilya. And so you ask yourself as you see the series, what does this man stand for? What gives this man his face is what he believes in. And so he was fighting for his family. So, sa akin, naloko man siya, masakit man. What's more important is what does he make out of his life? I think yun yung importante sa buhay. Okay, thank you for a good show. You have a deceptionally and exceptionally good show. Thank you. Thank you. Thank you, Alex. Next, si Don Sermino. Don? Ayan. Hello, In. Actually, may second question ako, pero first question na muna for Kim. Kasi ang dami mong first time dito, di ba, na ginawa. So, especially yung marami kaming na-shock na eksena mo. Pero, pero kumusta ang love scene with Paolo and the landian scene with JM? Happy naman. Charot lang. charot lang. Gusto niya yun. De, yung eksena namin ni Paolo, sinut namin si Direk. Nagpapasalamat din ako sa mga director namin dahil sobra nila akong inalagaan. Okay. Tinanggal nila lahat ng mga kaba, takot, dahil sa kanila talaga ako kumapit. Lalo na sa unang eksena na si FMR, parang sabi ko, Direk, gusto ko mag-grow, pero paano? Natatakot ako, kinakabahan ako. Tapos sabi niya, magtiwala ka lang sa akin, ako bahala sa'yo. So, ang dami niya niyang paliwanag sa akin, ganyan. Eh parang kami ni Direk ngayon lang kami nagkatrabaho sa isang series. And then, second day pa lang ng
taping namin, ginawa namin yung eksenang yun ni Paolo. Okay. Tapos, syempre, sobrang tahimik siya na tao. First day pa lang, paano ko kaya siya kwentuhan? Tapos hindi naman siya natatawa sa akin. Paano to? Hirap! Tapos, second day, kinakabahan pa rin ako. Pero parang, sige, A-game siya. So, A-game din ako. Kunyari, seryoso na lang ako. Tapos, hanggang sa, nagpapasalamat din ako sa kanya dahil pinapadali niya naman yung mga bagay na kinakabahan ako. Every time na nagsistep ako sa set namin, sobrang kabado talaga ako kasi hindi ko talaga to forte. Yes, at hindi ko talaga to comfort zone and hindi ako confident kung maayos ko ba siyang nagagawa and na-deliver. Pero dahil sa director namin, Direct FMR, Direct Jojo, and dahil sa mga co-actors ko na sobrang galing, nakaangat naman nila ako at natutulungan nila ako. And yun yung pinagpapasalamat ko sa series na to. Ayan. With JM medyo, madali na yun ba? Hindi rin. Yung kay JM naman, abangan nyo na lang base din. Base sa napanood pa lang namin na yung mga yes, kissing pa lang. Yun. Kami, nagka-work naman kami ni JM sa movie na U-Turn. So parang di namin to first time na magka-eksena and nakapagkwentuhan naman kami before. And ngayon, si Paolo, first time ko siya makatrabaho and sobrang galing mo pala. Salamat. Galing mo rin. Thank you. Ni Kimi. Malamang oo, parang napanood. Napanood lang kita nung araw tapos wow. Sa katrabaho na kita, nakaitsena kita. Liliwanagin ko lang po. Mas nauna ko pong napanood si Kimi sa TV. Kumbaga, nag-aaral pa lang po ako ng Kim Chun. Naabangan ko na po sila sa TV. Ayun. So, direct pa kayo detalye naman. Ano ba si Kim sa nung sinushoot yung scene yon? Ikaw ba direct nung dinidirect mo yon? Detalyado pati yung mga pagtaas ng legs ni Kim or yung mga shot ba kailangan talaga medyo naka-angat ang... Ano po? Siguro, I'd appreciate first how I look at Kim as an actress, no? Lagi yung sinasabi sa kanya to, niloloko niya ako, lilibre na kita direct. She reminds me of Gong Li sa itsura niya. No? And I worked with her in a Star Drama Theater Presents a long time ago. I never realized that she's a happy person, jolly person talaga. Pero yun, kagaya ng sabi nila, yung masayahing mga tao, malalim yung ibibigay. So when I talked to her to do this show, napaka humble lang siguro, no? But she's really, while she was saying na nerbyo siya, struggle yung pagtaas ng legs na yun, no? Ah, okay. Kasi ako, parang Reyna yata siya ng prime, eh. Galing sa fit check. Hmm. Na comedy and light. When they presented the story to me and they said that it's going to be Kim, sabi ko, oh, finally, makikita natin yung versatility nung bata. Kasi talagang sobrang end-to-end, eh, as you saw in the series. Kaya medyo kinakabahan siya. Nahuli ko siya. She has this notebook. Where, kasi pag nagshoot kami, either sometimes 3 episodes, 4 episodes, tumatalon-talon. No? By accident, nakita ko yung notebook, eh, pakailamero ko, so binuksan ko. Ah, okay. I saw it's her handwriting. She was taking notes of every movement in the story of where her character is going. And I'm so amazed. Superstar as she is, ganun siya ka-dedicated dun sa trabaho. So, I was doing it. I was also scared kung saan ko dadalhin si Kim bilang prinsesa siya ng Philippine film industry. And as we went along, kailangan palawanag sa kanya. And if she perfectly understands it, gagawin niya. So, while doing that, sabi ko, Reyna to. Reyna tong bata na to. I am sure when you saw the episodes, marami pa po yun, eh, 14, no? Kung hindi kayo makahinga dun sa first two, walang tigil yun hanggang matapos. So, that's how I was dealing with Kim.
sinasabi niya yung comfort zone niya. Sabi ko, once you go out of that, that's when you are queen. And I think that's what she did with this series. Wow. Reaction king. Grabe naman yun, Derek. Parang si Derek kasi ano siya, lagi niya akong binuboost sa mga bagay na hindi ako naniniwala na kaya ko. So parang, ano, parang yung Pfizer din yung pagkakaumbo na. Kaya ano, ako na ba, yun nga, si Derek is, para ito yung role na hindi ko talaga maisip na gagawin ko siya in my whole acting career. Mm-hmm. So, kami rin din namin naisip. Di ba po? Nagkagulatan tayo. Ako din ni. Pero ito na tayo. Nagawa na natin. So parang, ginagaya ko lang talaga yung, sinusunod ko lang yung sinasabi ni Direk dahil malaki talaga yung tiwala ko sa mga director namin dito sa Linlang. And what happened after that scene? After the shoot? Nung scene na yun? Backup na. Ay, hindi. Walang iyakan, Direk. Wala namang moment na gano'n. Okay. Hindi naman siya nakaka-traumatize. Yun. So, struggle kasi sabi niya. Oh, pero ano naman, nagawa naman namin. And then, very kind and helpful naman din si Paolo na umalalay, ganyan, and all. And yun, hindi niya pinahalata sa akin na kung kinakabahan ako. Feeling ko hindi naman siya kinakabahan. Hindi, kinakabahan rin ako. Kasi it's scenes like, intimate scenes like those are really... Parang lagi akong kinakabahan pag may ganun, I'm not comfortable doing it. I'll do it based on my character, on the script. But as a person and as me, I never ako naging komportable talaga sa mga eksenang ganun. Don, pakinggan naman natin si Direk Jojo. We did some scene with Kim and JM naman. Pero ano lang yun, malamala. Abangan nyo na lang sa Prime. Ang magaling kasi sa kanila ni Paolo at saka ni JM, marunong sila magdala ng leading lady. Kasi alam na alam mo kasi yung kaba ni Kim with regards to that scenes. Kasi si Kim kasi yung parang lagi kong running gag sa kanya. Ano, yung i-graduate mo na yung showbiz darling. Yung maging ano ka na ngayon, iba, ganyan. So, meron siyang hesitance dun sa scene pag gano'n ng mga eksena. Pero nagagawa naman niya, sabi nga na Direk FMR, may notes siya eh kung saan manggagaling yung emotions niya. Na ang maganda sa kanya, binibigay niya yung pointer sa mga baguhan like sina, mga bagay sina Angie Salvacion, yun. Parang, know your character, parang gano'n. Binibigyan niya ng points para doon sa mga eksena na hindi sila nawawala. So, may marami kasing aabangan kayo sa mga eksena na pasilip pa lang talaga yung first 2 days. So, nagawa naman niya. Basta si Kim nung ano, eto na. Sige na. Ganun siya. Hindi, yun nga, Direka, congratulations. Kasi salamat. Parang habang pinapanood namin, parang ibang Kim talaga siya. Nabubura na yung Kim Chu na kilala namin noon. Yes. At the same time, mixed na yung mga emotions namin na parang landi naman ni Kim, mga yung mga reactions namin sa Juliana yon. Si Juliana. Ngayon pala itatak na natin si Juliana yon. Ayan, thank you very much. May question pa sana ako. Pwede pa ba isa na lang? Go ahead, guys. Ayan. Siyempre, dapat may patribute ako kay Maricel, di ba? So, kumusta working with the Maricel Soriano muna? Yung apat muna, Maria, ang tatanungin ko. Oh, kailangan marinig natin kung kumusta ang pakikipagtrabaho nila sa Diamond Star. Kayla? Ako, I was super nervous. Actually, in the beginning, working with Inai, I mean, she is the Diamond Star for a reason, diba? And I guess really stepping into this whole show with such a powerful cast, talagang kinabahan ako. But I'm so grateful to everybody and of course Inai kasi tinanggap nila ako and they welcomed me and they were so warm to me. And of course, thank you rin kay Direk Jojo and Direk FM kasi talagang inalagaan din po nila ako. So nawala yung kaba? Nawala. At saka si Inai kasi para talaga siyang nanay namin eh. Kaya inalagaan niya rin po talaga kami. So I'm so grateful. Love you, Inai. Thank you. Ayan. JM. Ako po, yun nga po, Diamond Star siya. Sabi ko nga po kanina, hindi niya yun pinaramdam sa amin. Parang nanay po talaga siya sa set. Inaalagaan niya po kami.
And yung naging, sabi ko nga kanina, naging challenge sa akin pagka nakaka-excel ako siya is nanonood ako sa kanya kasi sobrang galing. Ah, okay. Parang nadadala ako sa scenes. Ayan, Kim? Ako naman, very generous si Inay. Dami niyong binibigay sa amin. Mm-hmm. Lalo na ako kasi magkapaa kami. So, ang dami-dami ko ng sapatos na mamahalin. Galing kay Inay. Tapos, ang dami niyong pagkain lagi sa ano niya, kwarto niya. So, pupunta lang kami doon. Tapos, magkukwentuhan kami, ganyan. And chikahan, ganun. Pero pag eksena na, yun na yun. Mm-hmm. Siyempre, kakabahan ako. Eh, sandali lang, hindi pala kami mag-ano dito. So, parang medyo ninenervous din ako pag magkaka-eksena na kami. Kasi siyempre, ang dami ng nagawang mga project at ka-eksena si Inay. Baka yung sampal ay medyo hardcore. Nangyari na ba? Hindi pa? Or? Opo, okay. Nangyari na. Tsaka sobra po akong ano, natigal. Dahil? Because? Okay. Siyempre, di ba, ano yun, pangarap na isang artista na masampal. Di ba gumawa kang vlog, nagpasampal ka lang kay Inay? Oo. Sarap, okay. Ano yun, bucket list yun namin. Check na yun. Bucket list check. Ang lala. Pero yun po yung abangan ninyo. Isa din po yun sa mga eksenang ano, dapat nyo pong panoorin dahil, ano po, baseball. Charot lang. Pero sobra akong nagpapasalamat na nakatrabaho ko po si Inay dahil habang ginagawa ko yung eksena, kinakabahan ako. Habang pinanood ko yung eksena na yon, mas kinabahan ako para sa role ni Juliana. So, ang galing lang makatrabaho ang isang Maricel Soriano na ang tagal-tagal na sa industriya pero sobrang down to earth and very accommodating to help yung mga artistang katulad namin. Ayan. Of course, Paul. Kasi parang naubos yung confrontation scene kanina, di ba? Parang naubos na po yung sasabihin ko, parang kinuha na po nila na. Pero pero yun nga pa, hindi ko po first time makatrabaho si Inay. Wala po akong masasabi, kundi napakaraming magagandang salita kay Inay at wala po akong mabibigay sa kanya, kundi napakaraming respeto at paghanga. Okay. Reaction na lang. Reaction, of course, ng Diamond Star. Sabi ko, wala bang cash? Parang kayo dapat nagbibigay sa akin ng cash na eh. Puro na lang salita ang natatanggap ko. Wala ba nambang ano? Hindi. Love ko sila. Sobra. Sa set, ako ay nag-aalaga. Mayroon sinilo kayo, nilalagyan ko ng pulbos dyan sa likod at saka sa harap. Nilalagyan mo ng ano, sapin sa likod, sapin dito sa harap, di ba? Nako, at saka yung mga dalawa kong babae. Yung isa dyan, si Losa. Oo, baby girl ko yan. Pareho kaming paisiyan, kaya alam na alam ko. Tapos ang isa naman dyan, tawa ng tawa. Tawa lang ng tawa. Nakakatuwa sila. Masaya ako, kaya looking forward ako bumunta sa set ng maaga kasi naantay ko na sila, anong latest? Naghanap na ako ng latest. Anong latest ngayon? Ganon. Ayan. Thank you very much. And of course, aabangan pa namin yung mas marami pang matitinding Excel. Aaron, sino next? Yes, partner. We'd like to congratulate lang Kim sa kanyang feed check dahil consistent number one sa Prime Video. Congratulations, Kimmy. Thank you. Kimmy. Thank you, from Prime. Feed check, Dirty Linen is also exactly, showing. Exactly, exactly. And our next question will come from the controversial editor of Bulgar, no other than Janice Davida. Grabe talaga si Ian. Ayan, kinabahan tuloy si Kim sa pagiging controversial. Anyway, ito yung first question ko. First time mo ba, Kim, na makasama sina Paula at si JM? First time, yes, sa series. Si JM, pangalawang beses na namin magkatrabaho. Si Paulo, ngayong isang first time, ngayon lang talaga. And pareho sila hindi nagsasalita. So, ayun, yun yung actually yung tanong ko. Ano yung first impression mo sa kanila na nabago or parang nalinlang ka nung nakilala mo na sila? Si JM, hindi talaga siya ganun ka nagsasalita. Dahil mahilig lang siya sa, ano? Mobile Legend. Kaya pag inaaya ko siyang kumain minsan, pumapayag naman siya. So parang doon niya nabababa yung ano. Tapos doon kami nagkukwentuhan, sabay kami nila direct sa mga staff na kumain. Kasi hindi talaga siya matatanggal sa ano niya, Mobile Legend. Pero pag ako yung nag-aya, nabababa niya naman yung Mobile Legend niya.
Di ba, no? Salamat sa kwento, meron, ah. Anong meron si Kim, JM, para maibaba mo yung Mobile Legends mo? Takot ako kay Kim, eh. Oo, pero yung mga eksena nyo kasi medyo daring din, di ba? Meron bang, pinractice ba to? Or on the spot? Hindi, si Direk muna. Gagayahin namin yung ginagawa nila. Nasabi, oh, ganito ka dito. Oh, ganon. Ay, hindi ko lang alam yung kay Kim at saka kay ano. Hindi ko alam kung si Direk din muna. Yung ano, yung mga halik-halik sa liig. Yan. Oh, yun. Ginagaya lang namin sila, Direk. Dinemo mo, Direk? Muna ni Direk. May blocking naman. Ah, si Direk Jojo pala yung nag-demo? Hindi na. Ano nga ba? Si Paolo naman, hindi talaga siya masyado nagsalita. Tsaka never ko pa talaga siyang nakatrabaho or naka-chance encounter sa mga party or mga ano. May sarili siya mundo. So parang doon talaga ako natakot. Pero buti na lang, sobrang nice pala siya. Sobrang siyang, ano yun, yung kasama namin siya kumain pag lunch and dinner. Parang open naman siya, basta kausapin mo lang siya. So ikaw lagi, Kim, yung nag-o-open ng conversation. Ako lang yung madaldal, yung magkukwento lang ako. Ano siya, good listener. Kwento lang ako ng kwento, tapos opo lang siya na oo. Ang hirap para ng role mo, Kim, dito kasi two quiet guys ang kasama mo. Diba? Two introverts and one extrovert. Pero si JM tsaka si Paolo, okay lang yung kadaldala ni Kim. Natotolerate nyo. Nakakahawa po yung energy niya. Ayun. Apo. Hindi ko sumagot. Hindi, ako natutuwa ako kasi yun nga, nakakahawa yung energy niya. Tsaka okay rin na may isang nagsasalita lagi dahil kung kami ni JM lagi magkasama, tahimik lang talaga yung dressing room. Ano namang impression nyo kay Kim? Nanalin lang din kayo. Nung nakilala niyo na siya, na ay, ito pala yung totoong Kim. Sa akin po, ang kinagulat ko po, sobrang seryoso niya pong actress. Yun nga po, bukod po dun sa nakita ni Direk. Nakita ko rin po yun yung notes niya. Every time, hindi siya pumapalya sa continuity, emotional continuity, sa character development niya. And nakaka-inspire lang po. And nakakakaba at the same time kasi pag hindi ka pumunta ka sa set na hindi ka aral or hindi ka prepared, baka may baka maligaw ka ng landas. Wow. So, yun po. So honored and happy na makatrabaho po si Kim. Talaga, JM, kinakabahan ka pa kay Kim knowing kung gaano kagaling na aktor? Hindi po. Mata pa lang niya, nagsasalita na siya. Hindi po. Wow. Nag-uusap pa mga mata. Si Pao? Ako naman, ang kinagulat ko kay Kim, mabilis siyang kumilos. Usually kasi, syempre, kapag may mga leading ladies or mga actress kang kasama, usually matagal mag-makeup, magbuhok. Si Kim, so, isa siya sa pinakamabilis kong nakatrabaho. And para sa akin, plus yun dahil parang sa mga ganito, limited lang yung time namin mag-shoot. At niraratsyada yung mga eksena na napaka-convenient na napakabilis rin kumilos nung kasama mo. At hindi lang pag-aayos kasi parang, of course, nag-iiba rin ng mga eksena ang ginagawa. So pati memorization and okay lahat. Di, minsan nga, akala ko nagkakwento na siya. Yung pala, nagbabato na siya ng linya. Huy, sadali lang, hindi ko pa-memorize. Hindi, ginagawa ko yun pang warm-up rin ng mga ka-eksena ko. Parang kanwari nag-aayos, sasabihin ko na yung lines ko tapos para mas maging natural tsaka mas maging para ma-remind rin sa next sequence. Kaya gabi pa lang kinakabisado ko na pag si Paolo lagi kasama ko. Parang may pa-tribute din sila sa iyo, Kim, ha? Oo nga, birthday ko po. Salamat. Ayan, thank you. Yung next question ko kay Miss Maricel. Being the Diamond Star, at sabi mo nga, excited ka tuwing may gagawin kang project. At this point of your life and career, namimili ka pa po ba ng mga gusto mong makasama sa serye? Hindi naman. Meron akong mga gusto makasama, pero hindi naman ako namimili.
Di, ano yung pinipili ng mapiling ina? Diba? Pero meron pong mga in-offer sa inyo na tinanggihan nyo kasi hindi nyo feel. Dahil may mga naririnig kayo attitude-wise. Sa ganyan, wala akong problema. Lagi akong blessed. Tinawan naman yung mga anak ko. Parang ako po yung nagkakaproblema pag ganyan kasi parang minsan po may mga sabihin na natin, mga batang artista, siguro naihiya. Parang ako po yung nagre-remind, uy, magbigay pugay kayo kay, or pumati kayo kay inay dahil, di ba, parang sila nagtaguyod nitong industriya. Magbigay man lang kayo ng respeto or magpakilala kayo. Bait ang anak ko, di ba? May tagapagtanggol. Ayan. A last question ko na lang, i-relate lang din natin dito sa title ng ano nyo, kasi malalim, mabigat, di ba, linlang. So ano yung first thing in mind nyo, kung narinig nyo yung title na linlang, ano yung naaalala nyo about linlang? Na linlang na ba kayo sa totoong buhay na na-relate nyo dito sa character nyo? And hanggang kailan nyo kayang i-tolerate yung panlilinlang? Ay, naku. Go, Tita Ruby. Mahirap i-tolerate yung matagal na gano'n, naniniloko ka na, di ba? Pero alam mo, nandiyan ka pa rin. Anong, paano ko ma-relate? Ako, sobra akong nakarelate dun sa character ni Kim, ni Juliana. Yung, kasi pag nililin lang ka, di ba, una siya nalilin lang. Tapos later on, siya na yung nalilin lang. Pag ikaw na yung nalilin lang, bulag ka, hindi mo agad nakikita. Parang malabo ang mata mo, ang paningin mo. And you keep on continuing and trying to seek the truth na hindi naman siguro deception to. Hindi naman siguro paglilin lang. Yon. Kaya sobrang bumilib ako kay Kim at her age. Kung paano niya isinabuhay yung ganong klaseng emosyon with so much maturity. Yun po. Okay. The rest of the cast, may gustong i-share about sa linlang. Na-experience nyo na ba in real life yan? Yeah. Exactly what na-experience. Sa akin siguro, lucky. Parang pag may in-order ko online tapos mali yung dumating, nalinlang ako ha. Parang yun yung una ko naiisip pag linlang. So lighter side naman yon, Pao. Pero sa love life, never pa naman. Alalahanin ko lang po yung mga pangyayari nitong mga nakaraang buhay ko. Mga dalawang oras. Nakalimutan ko na po kasi lahat before pandemic. Don't need to mention any names naman. Pero hanggang kailan mo kayang itolerate? Ako, parang hindi na, parang, well, with everything I've experienced in my life, if it happens to me at this point, parang ano na, parang move on na, parang just stop and move on. Baka naman masaya siya sa iba or ano. Ayun. Hindi mo na ilalaban, you'll walk away na lang, gano'n. Hindi na siguro unless may importanteng kailangan ipaglaban. Okay. Kim, JM, tsaka si Miss Maria, o si Kyla, may Lahat na ba? Oo. Sige, go. Share lang. Linlang, ako. Bakit nakakatawa? Di ba parang matawa? Relate kami, Kim? Diyos ko, ang 17 years ago naman ito. Ilang beses na ba, Kim? Or parang dapat yun ang tanong, ilang beses bang nalinlang? Alam nyo, pag nagmahal naman kayo, hindi nyo alam kung tama yun o hindi. Kapag itong puso yung pinapairal nyo, hindi naman siya magsasabi sa'yo na tama yan, mali yan. Hanggat nararamdaman mo na hindi ka na nire-respeto, ibig sabihin, gamitin mo na to. So, yun lang yun. So, hindi mo na pinatatagal? Dapat alam mo yung self-worth mo. Ikaw talaga. Lahat tayo nalilin lang. Imposibleng ni isa dito sa inyo, hindi nalin lang. So, ano na lang natin yun? Baunin na lang natin yun na alaala. Charot na aral sa buhay natin. True naman. Okay, JM. Si JM. Nalin lang na rin po. Mm-hmm. Pero I choose my battles. Ngayon, before, hindi. Siyempre, napapakatanga pa.
pero hindi siya dapat tina-tolerate. Okay. Okay. Kayla? No second chances. Yeah, na-experience ko na rin po yun. I think, especially because of my character here, na-realize ko na napakahirap to decide when to walk away. I feel like that's the most difficult kasi syempre pag mahal mo yung tao, you always give them the benefit of the doubt and you always see the good in them first and you hope na ipaglalaban ka nila, di ba? But, yun nga, I feel like sa kahit na medyo bata-bata pa naman ako, I feel like with things that I've experienced also, I've always, and my parents have always taught me, my mom has always taught me to choose myself first. So, ayun. Okay, thank you. Inay? Ako? Oo. Nakinig ako mabuti. Kay Kayla. Galing, ang sarap pakinggan, ano, ng batang to. Mm-hmm. Bait-bait talaga ng batang to. Linlang. Tama yung sinabi mo, lahat naman tayo nalilinlang, di ba? Pero depende sa anong aral nga ang napupulot natin. Ayun. At sana naman, wag naman natin kantahin laging kanta ni Gary V. Antsaka na naman. Di ba? Lagi ko na lang kantahin. Ano pwedeng kay tagal mo nang nawala, pabalik ka. In fairness, sa yun ay sa pagkakaisip mo doon. Diba? Kasi, galing. Kasi hirap na hirap na ako. Ano, ito na naman ang team song ko. Antsaka na naman. Dinutukso-tukso. Di ba? Nakakapagod na. True naman. Di ba? Pero pag nandiyan naman, parang kinikilig ka rin. Dumaan pala si Inay sa ganong stage, ano? Revelation yan. Hindi na na may talagang medyo naaano ka din. Pero dati yun. Matagal na yun. Ngayon okay na ako. Hindi na magpapit. Kasama ng mga anak ko. Okay. Thank you. Thank you, Miss Janice. Before I give the microphone to a lady na never nalinlang. Wow! Si Melda Yatay. Gusto ko lang tanongin ka, briefly, the most difficult scene niyo sa sharing ito. Natanong na ba kanina? Hindi pa, partner. Miss Ruby, may I declare that this is everyone's best? I'm a fan of, I've seen this couple of times, pero hindi ako nagsasawa. Ang galing niyo lahat, including mga Raymond Bagat Singh, even yung mga inintroduce natin dito. Best and most difficult scene ever, Miss Rubina, eksena mo dito. Best and most difficult scene? My scene with Kim Chu. Sobrang favorite ko yon, yung nung, di ba lola niya nga ako dito, tapos nung nalaman ko na siya pala talaga ang ano. Nag-keme. Oo, siya palang malandi, siya pala yung gano'n. Inamin mo. Nagpipigil na nga ako. Nagpipigil na ako, okay. Sobrang masakit yon sa isang lolang nagpalaki ng apo na akala mo goody-goody, ganyan. Lahat ng values tinuro mo. So, at sa kapatid pa ng asawa niya, di ba? Parang wow. So, talagang parang unforgivable yun sa akin. Yung kahihiyan, yung betrayal. Mm-hmm. Sa akin, it's the most difficult because yung pinakita doon ni Kim, parang nakikita ko sa kanya, anak ko, yung parang kunwari, huwag naman po sana, Lord. Pero yung parang pag nalagay sa ganung sitwasyon, kitang-kita ko talaga yung, ano niya, yung the way she acted. Mm-hmm. Sobrang totoo na, yon na ibigay ko rin isang makatotohanan. Difficult, pero nakarelate ka, siyempre, di ba? Nakarelate, at sobrang, it became so truthful to me. Correct. Yun. Kayla, most difficult. Ang dami, pero ano kaya doon? Madami nga po talaga. Mo dito. De, pero, yung hindi mo nabili ang single mo, charing lang. Siguro po kasi, since wala pa po masyadong na-reveal sa character ko, hindi ko na lang po i-detail. But, sa abangan meron, ha? Hindi ba sa abangan? Yes. Sige, pero yung difficult, mag-overshare ka, wag na lang. Yung, po. Yung, I think mahirap po kasi din yung character in general. Pero yung may mga eksena po ako with Ate Kim and then with Inay as well and GM talagang sobrang kabang-kaba ako. So, ay, alam ko yung eksena niya. Yeah, so abangan niyo na lang din po. Teacher's Day. Teacher's Day, ano? Galing.
JM, ako yung revelation sa basement, yung ano, yung alam... Ay! Go ahead na. Hindi rin ako pwede pong mag-detail pa masyado sa character ko, pero halos lahat. Kasi nito mga director na to. Halos lahat po ng scenes. Halos lahat ng scenes exhausting po sa akin, emotionally, physically, mentally. Kinikilabutan ako as we speak. No? Ang galing talaga. Ayun, actually, dama ko pa yung pagod hanggang ngayon. Diba? Ang hirap mag-ano, magpagpag. Na ano pa, siguro yun yung isa sa mga kailangan ko pang pag-aralan kung paano kumalas agad. Ayun. Nanunuot pa sa akin yung... Antayin lang natin sa October 5, no? Pero JM. Grabe, JM, ano, with the two episodes that we've seen, grabe yung nuances mo. Salamat. Consistent, po. No? Mm-hmm. True. Kimi, ang daming mahirap, pero can you share a scene or two? Lahat. Ay, no! Please mag-subscribe na kayo sa friend video. Para malaman niyo which. Pero lahat po talaga, lahat po ng ito ay mahirap po para sa akin. Dahil una, kinukontra ko pa yung role ko dito. Kalaban ko yung sarili kong dignidad sa... pinaglalaban ng character ko. So, kalaban ko yung sarili ko. So, parang syempre, kailangan kong maniwala sa ginagawa ni Juliana. Kailangan kong paniwalaan si kung... Si Kimchoo, kailangan maniwala kay si Juliana. Si Kimchoo, kailangan niya maniwala kay Juliana kung bakit siya naging ganun. Dynamica dito. Opo, parang ano kami, opposite beliefs. True. Pero, at the end of the day, ano... I'm an actor and then kailangan ko itong gampanan and kailangan maniwala yung mga tao sa pinapanood nila. Now, okay. Sana matanggal nila yung si Kimchoo at Juliana ay ano nila na magkaiba sila. So, doon ka nag-worry, Kim? Dahil minsan kasi sa mundo natin, hindi mo mahirap nang ilayo yung ikaw at yung role na ginagawa mo. So, minsan nakakalimutan ng mga fans natin or ng mga tao na actor and actress kami, isa to sa mga trabaho namin na mag-deliver ng ibang pagkatao bukod sa sarili namin pagkatao. Grabe yung director nyo dito, Kim. Ay, sobra po. Did a great job. Talaga. Yeah, direct. Dalawang mauhusay na director namin. Sinusunod ko lang po sila. Pattern. Patapusin ko lang tong isang Diyos ko sa elevator scene. Paolo, ay, ito po ay ano napaka... Ang da, pwede ako mag-name pero hindi ko alam kung difficult for him. Pao, mga... A scene or two na napakahirap bukod sa nagpapayat ka tapos nagpataba. Ang dami actually eh. Parang siguro kung may pagod na character dito, ako yung pinakapagod dahil ako yung lagi may hinahabol plus may boxing. So siguro yung isa siguro na scene na sasabihin ko without spoiling are the boxing scenes. Dahil, medyo matagal rin ako nag-training tapos kapag ginagawa yung mga ibang eksena, hindi ako happy sa mga form ko and everything. So babalik, magdodoble kayo na naman ako mag-training para sa mga boxing scenes. At yung mga boxing scenes, hindi lang yun yung scenes na sinushoot in a day. So imagine doing like 5 hours of boxing scenes. And then, aarte ka pa after or before that. Doble talaga yung pagod. So parang, I've always known, even before starting this show, that the boxing scenes are gonna be exhausting. But, ayan, nakatulong naman yung kape. At walang sugar yung kape. walang sugar. At ayan, siguro yung dedication lang na ine-enforce ko sa sarili ko para sa show na to. Thank you pa for sharing, Inay. Diyos ko, marami na rin ako napanood ng mga advance scenes, pero would you like to tell us yung not naman to spoil halang, ha? Oo. Parang ano, yung, kasi, yung sa pala namin ni Kim. Oh, mahirap yun. Sa opisina, no? Hindi nalaw mo siya, mm-mm. Natigilan mo na si ano. Yun ba? Hindi, meron pa. Ang isa pa. Dami pa. Madami. Oh, ano nga, so hindi ko naman mapwede ikwento. Ay, intindihan naman namin na eh. Pero as in talagang, halika dito. Ganon. As in, halika. Considering, alam mo naman totoo, pero tinuluyan mo pa rin hindi, siya, no? Pero ano, hindi pwedeng hindi, alam ni Kim eh.
Alam niya. Kasi pinaprotektahan mo. Mm-mm. Inaano ko, kaya, di ba, in-explain ko sa'yo, anak, bakit nagtakawin ka dito? Alam mo nangyayari. True. Ano to? Di ba, Kim, alam mo yung sampalan natin, di ba? Yes. Tapos binigyan niya po, pinaalala sa akin ni Paolo, yung binigyan niya po akong spray, yung pangtanggal maga. Bago magsimula yung eksena, favorite niya yung spray na yun, hindi niya talaga binibigay kasi konti na lang siya, tsaka sa Hong Kong siya nabibili, di ba, Nay? Sabi niya, bibigay ko na lang to sa'yo. Tapos pagkata sa eksena namin, ah, kaya pala pangtanggal maga yung spray. Pero binibigyan ako lagi ni Inay. Oo, kasi ano, mahirap kong hindi, mahirap kong i-fake yun eh. Kasi kailangan niya maramdaman yung ano yung galit nung nanay. Dahil dalawang anak ko tinuhog mo. Ganon. Ganon ang mga dialogue doon. Kaya hindi ko lang pwedeng, oh, yan na, nakwento ko na yung slide, ha? O, oh, yung ganon. Pagka talaga, Kim? Biro lang, biro lang. Hindi, dito ako tinira sa lalim. I love it, Ate Maricel. I love it. Sa ilalim pala pinuruhan. Para naman sa lunang panga. Uy, pa naman yung molars ko. Uy, pa naman. Okay, thank you Kuya EJ sa question na yun. Melba. Hi, good afternoon. My question is for Kim. Bilang isang babae, no, ano lang yung reaction mo o yung pananaw mo sa isang babae na loko sa isang relasyon? Kagaya ni Juliana. Aray, we wanna hear this. Baka bigat naman yun, Ate Melba. Direct send help to 2366. Pakiramdam ng babaeng nanloko. Ano ang perception mo bilang isang babae? Na nanloko siya sa lalaki, sa asawa niya. Isang asawa o isang... Ang babae naman, ang gusto niya lang naman sa buhay is attention, pagmamahal, oras, and security. Yun lang naman ang importanteng dapat maramdaman ng isang partner or ng isang wife. Kung kulang, maaaring makakagawa siya ng mga bagay na hindi niya gusto, pero nahanap niya yung kaligayahan niya sa ibang bagay. Mm-hmm. So, it's just a matter of choice and decision. And yun nga, sabi ko, pag nagmahal ka, hindi mo na alam kung tama o mali yung ginagawa mo. Mm-hmm. So, dapat may natututunan tayo sa lahat ng ginagawa natin. So, you mean, when you play the role of Juliana, nagbago yung perception mo? Mas naintindihan mo yung mga babaeng nakakagawa ng ganong? Hindi naman sa sinasabi kong okay yun, okay siya, okay yung ganyan. Pero pag napanood mo itong buong series na ito, may intindihan mo yung babae kung bakit niya ginawa yun and kung bakit niya nagawa yung bagay na yun. But at the end of the day, meron at meron kang matututunan and meron kang take away na dapat pinapahalagahan ng lalaki ang isang babae para hindi siya mawala sa'yo. Thank you. Last na lang, last question. Reverse naman natin. Ano naman yung... Siya naman. Oh. Naman. Oo, oh, mga lalaki naman. Ano na yung... Lalaking niloko. Kayo, anong pakiramdam kapag kayo naman yung niloko ng partner niyo? Huwag sana mangyari sa akin. Yan lang. Pero coming from, add na lang siguro sa sinabi ni Kim, the lines and Juliana's character also, parang even before the show started, it was researched. A lot of people were interviewed. So may pinanggagalingan at may pinagbabasihan rin yung character ni Juliana based on actual real people. Yan lang. Inspired by true life stories, JM? Pakiramdam daw ng naloloko. Ah, masakit po yun. Masakit mo. Okay. Masakit po maloko. Kaya dapat mag-ingat. Dapat mahalin muna yung sarili. At huwag mong loloko kasi karma is real. Yeah. Karma is a god. Aaron? Yes. MJ, ang susunod na tatanong ay isang submissive and happy wife. Walang iba kundi si Rose Garcia. Go, Rose! Maka-happy, ano naman. Alam mo, nakakainis ka, Aaron. Anyway, hindi. The question ko kay Pao at saka kay JM.
Kasi yung roles niyo pareho dito, napaka, parang, kung titingnan ko, ano, parang equal yung weight, yung, ano ba yun, yung lalim ng characters ninyo. Pero kung tatanungin ko kayong dalawa ngayon, anong character ni JM Vice Versa na you would wish na sana yun ang character ko? O gusto niyo ba na palet kayo kung nagkataon? Or mas okay na kayo dyan sa kung ano kayo? Marami actually sa maraming eksena sa scripts, different parts of it, na pag binabasa ko, nanggigigil ako dahil gusto kong gawin. Gusto kong na role ni JM. Pag nababasa ko siya, parang minsan wini-wish ko na sana pwede ako magdalawang character dito. Gusto ko rin gawin tong, na-excite ako pag nakakabasa ako ng mga medyo complicated scenes na pwedeng laruin, medyo mahirap gawin, at parang na-challenge ako. So ayun, pero happy naman ako na si JM yung gumaganap nun, at feeling ko na gawa naman ni JM, he did justice to his role. Okay, thanks Pao. JM? Sa akin, happy naman po ako na I feel blessed na nabigay sa akin tong role na to. Sobrang challenging sa akin. Hindi pa yata ako nakagawa rin ng role na katulad nito. Same din sa akin, pag nababasa ko yung kay Pao and kung paano niya i-perform. Actually, hindi. Okay na. pag napapanood ko si Pao. Oo, ang galing. Sobrang... Actually, ang galing ninyong lahat. Yan. Congrats. Kay Kim. Kim, nabasa ko to eh. Parang may mga ibang fans ka na parang medyo na-disappoint nung una. Kasi hindi siya sa mismong free TV ipapalabas. But instead sa Prime Video. Pero although na-explain mo naman in a way sa tweet mo, you want to add something pa on that? Kasi yung sa iba na parang ina-expect talaga nila na mapanood to ng, of course, for free. Yung ganyan. De, parang maybe our directors could like have a more... Yes. Mas, baka mas masagot nila ang tama. Sa akin, when they were given the project, syempre, sabi ko nga, it's so seldom that we a Filipino show is given this importance, no? Tapos, when they announced that it will be shown to 240 countries, regional lang po kasi madalas eh. My mom who lives in Canada, my family who lives in Canada, yes, would always tell me, wala naman dito sa North America niyan. So, it's such a big project. Meron tayo kasi mga Filipino na personal triumphs, no? Na hinaharap dito sa bansa natin. But it's a different ball game when you're given the venue internationally. And that's one thing that I'm really proud of these kids, because, you know, for one, Paolo is not, I think he is really the how should I say this, the best actor of his generation. It's my first time to work with him. And the investment he gave from, the script says, ano eh, tinatanong si, parang there's another character that says, nakiapid yung asawa niya. And the argument was, kasi napabayaan yung katawan, ganito, ganyan. Lahat yun ni-reflect ni Paolo dun sa scene. And then, after a portion of it, we had to stop kasi in 2 weeks' time, he has to change again physically. Eh, hindi madali po yung ginagawa. And I was so afraid for him because, ano mo, sa hirap ng sinushoot namin, baka mamaya mag-collapse ka. Each taping is it's like me facing a defense, in a thesis defense. Kasi what we're doing, like you were asking Kim kanina, ano po, immature sobra yung topic. And even if they've studied their script, they argue with you. They discuss with you. And so kami ni Direk Jojo, I'm so happy kasi ano kami, may isang mangyari dun sa kabilang set, he calls me, he advises me that the nuances turned like this. Kasi nakakatakot sobra yung material po. Ako I believe in the sanctity of marriage, no? So tama si Kim, maaring gumawa ka ng material na malayo sa paniniwala mo, but you have to study kasi the character.
hindi ka pwedeng magbigay ng hindi napag-isipan, hindi malalim. And yung attention ni Paolo sa production is not just as to how we do it, even the technical aspect. He is so generous, he even lent us, he has his own production house, he lends us technical stuff, lights, and para mapaganda. He discusses deeply with you hanggat hindi niya, I mean, look outside, no? A few of the greatest films in the film industry siya yung gumawa. So, I'm just so happy kasi dito sa set na ito, para sabihin ni Maricel na masaya, parang pamilya, understatement for me. I never really, ako bilang director, ang hirap ng trabaho, but I always enjoy seeing them. And until to this point, parang natapos na namin yung buong series. They're all medyo quiet confidence yung nakikita ninyo. Because we all saw the series and we are so proud to say it is beautiful po. Wow. In all humility, it is beautiful po. Congrats. So, ano po, masaya kami kasi kasama namin kayong magbebenta ng Filipino series sa buong mundo. Yung sinasabi ni Ate Ruby kanina, tulungan niyo po kami. Kasi maganda po yung palabas. Thank you, Direk. Congrats. Yan, Pao, hindi ko lang na konti reaction si Pao. Pao, anong reaction mo dun sa sinabi ni Direk? And you're the best actor of this generation. Well, malamang hindi siguro totoo, but grabe. And then I always try to give my all when I find a project, when I fall in love with the project. And part of that maybe kaya siguro marami ring nagagalit sa akin dahil all I do is to make sure the project is beautiful. And it's not just my character, it's not just me, but everyone around me, the technical, the other actors, the production, the working conditions. I just want to make sure it breezes through and parang it's everyone, at the end of the day, gusto ko maganda yung kalalabasan ng ginawang produkto. But a big part of everything that we've done also is, are not just because of us, the actors, but also the effort both our directors gave, nonstop script revisions, talking to the writers, trying to change scenes to improve. These are things that na hindi karaniwan nalalaman o nakikita ng mga tao. But the production and the people behind this show worked equally as hard as us. So thank you, Direk, for your kind words. I don't believe it's true, but I just would like to say that I just try to give everything and my all whenever I fall in love in a project. All right. Ever humble, Paolo. Last na lang, Kim, is this your first time to portray a mother role? Hindi naman po. Hindi naman. Lagi, meron man, nakailan na rin po akong may anak na. Pero ito yung first time na malaki na siya. Medyo malaki na, oo. Lumaki siya. Kala ko magpinsan kami. Pero hindi, kailangan ko maniwala, anak kita. Pwede pa nga kayo mag-ate na magkapatid. Yun na. Thank you. Congrats. Thank you, Rose. Maraming salamat. Alam mo, Kimmy, ang galing mo na magpatawa. Nag-show tayo talaga. Kaya nga, hindi ko sure. Ba't pala lahat ng sinasabi ko rito nakakatawa? Seryoso ako nga. Galing mo na. Albert! Chicanes Avenue. Hey, mabuhay. Ah, alam niyo na, opening congratulations. Ayan. For Paolo, how was the journey of gaining weight and then losing weight for this series? Kamusta yun? Tapos nagbaboxing pa siya sa mga eksena. Hindi madali syempre. Dahil at the start of the show, upon pitching it to me, nag-ready na kagad ako to gain weight. And part of that, of course, you lose other projects. You can't do other projects because you're big. You can't. You're heavy. So, andami talagang naapektuhan. Eh. But you know, it's just parang iniisip ko lagi. It's for the show, para dito sa show. Tapos pagkatapos noon, kailangan ko pang magpapayat.
So, doble hirap. Sabi ko, yung usapan, ganito, ganito katagal. Tapos pabawas ng pabawas yung mga days na pwede, na pwede, na binibigay na palugit sa akin. So, sabi ko, ayokong mapahiya. Gusto kong maiba yung itsura ko dito sa face na to, nitong show, nung serye. So, ayun talaga. Nag-crash diet ako. Worked out. Non-stop. Rigorously. Well. And at the same time, I was training for boxing as well para dito sa show. And that was the second. And meron pang isang phase ulit kung saan nagpapayat ulit ako for the latter part of our show so we could complete it. So there are tatlong beses ako dito. And it was hard. Mahirap. Hindi madali. But iniisip ko lang lagi, gusto ko lang talagang ibigay yung dedication ko dito sa show na to. And parang maiba rin. Kasi I don't think it's been done in Philippine TV before. So it's something also to inspire, you know, future actors or the younger generation. I hope they can see the effort and all the effort I gave. Hope it inspires people to do better in the future. How was your body adjusting? Hindi naman yung tipong nag-react negatively na parang yun nga, sabi mo nagka-crash diet pala. Medyo. Kasi syempre, kapag nag-crash diet ka, hindi ka rin naman fresh. Kumbaga. Pero mukhang pasok naman sa mga eksena. Ang dami nangyayari kay Victor. And salamat may makeup. So, ayan. Mahirap. But, ayan lang talaga. So, I lost a lot of weight within a small time period. Congrats, in fairness. Salamat. Kasi at least sa holis, ay, ang yummy ulit. Yun naman pala. Ang yummy. Ayan. Ikaw palang sasalo. And last na lang sa'yo, Kim. Ay, congratulations. Grabe yung first time ko naasar sa'yo. Ay. Yung naglalakad ka lang nung imi-meet mo na si JM. Kakairita talaga. Ang galing. Alam mo yung parang masarap pakinggan. Yung ano, first time ko, super believe ako dun sa part na kahit hindi ka nagsasalita, naglalakad ka lang. Nakakairita na talaga. Yung gano'n. Yung parang, oh my God, nakakainis si Kim. Ganyan. Nairita ka sa skirt ko doon. Actually. Dalawang slit yun eh. Kabila ang slit yun. Correct. But dear, for you, of course, this one is a risk for you, di ba? Sabi mo nga. Ano yung kinakatakot mo na maging outcome ng risk na to? Sa ngayon, ang kinakatakot ko is hindi siya suportahan ng mga tao. Siyempre, wala namang may gusto ng gagawa ka ng proyekto, ibibigay mo lahat. Tapos, hindi siya susuportahan. Kaya, yung pinaka-pinagdadasal ko talaga ay sana po, suportahan niyo po yung ginawa naming obra na pinagtulong-tulungan talaga namin. Binigay talaga namin lahat. Wala na kaming tinira. Pero, yun yung pinagdarasal talaga namin. I pray that this project will be shown worldwide, and I pray for the success of Lin Lang kasi we all did our part as an actor, from the director to the writers to the creatives, kahit cameraman, kahit yung shot lang na yun, sa cameraman, salamat po, nainis po si ano, sa shot na yun. So parang si direct, salamat sa effort. So parang, yun lang yung kinakatakot ko. The rest, mainis man kayo kay Juliana, deserve niya yun. Congrats! Na-excite ako for the international recognition. Congrats, dear. Thank you, Albert. MJ, ang susunod na magtatanong ay ilang beses na rin lang. Walang iba kundi si June Lalin of Abante. Go, June! Grabe. Actually, ramdam ko po ang pagkalinglang ko this afternoon. Kasi sabi ni Aaron kanina, pumasok ka na, magtatanong ka na, friendship. So, parang ending na, hindi pa ako nagtatanong. June, naka-livestream tayo.
Save the best for last now naman. Actually, wala na ako may tanong. Ganun pang natanong na lahat. Na. Oh. Pero, oh, ang hirap tapatan ng mga nagtanong, di ba? Oh. Pero eto, kasi kanina sinasabi niyong lahat na nalindang kayo, hindi niyo naman dinideny. Pero, during a relationship ba, darling, huwag naman maingay. Ako na nagtatanong po. Okay. Oh, kasi parang tinatalubugan mo ako sa live stream. Damn. Hindi, pero kayo ba, during a relationship po ba, nakaramdam kayo na nililinlang na kayo, pero mas gusto nyong magpaka-martyr, magkunwaring dahil sa in love na mahal din kayo ng isang tao, pero naramdaman nyo rin na may iba tong intention sa akin, pero ayaan mo na, di ba? So, during a relationship, unahin natin si Kyla yan. Kyla ba o Kayla? Kyla po. Kyla, yes, yan. Okay. Thank you. Opo, na-experience ko po yun. And, but, I'm still proud of myself because when it came to a point where I needed to decide whether or not to walk away, pinili kong to walk away. Mm-hmm. So tinanggap mo naman. Mm-mm. Oh, hindi ka tuluyang nagpakatanga. Hindi na po. Mahirap po gawin yun. Mm-mm. Nakakasira po ng bait. Mm-mm. So hindi ko na po yun ginawa. Yeah, okay, JM. Ako po, nung bata, na-experience ko po yun. Ano to? Teenager? Yung mga unang relasyon mo? Mga ganun po. Anong panlilingnan yun? Grabe. Kasi si Salve, ganyan-ganyan din. Ilang beses niya naramdaman, pero nagkunwari siya dahil sa tawag ng pagmamahal. So, ikaw. Problema po sa akin, I tend to self-destruct. Mm-hmm. And mali. Mali yung pamamaraan ko how to face yung mga ganong sitwasyon sa buhay. Pero ngayon, I learned. At least, lesson learned sa'yo yun. Natuto ka. Yan. Okay. O, si Kim, syempre, alam naman natin. O. Pero, alam mo ba na nililingnan ka that time? O? Yan. Parang nag-isip pa siya. Parang ayaw niya kaagad sumagot. Lahat naman po, lahat naman po ng pinagdadaanan natin sa buhay, parte ng buhay natin yun. And it made us stronger and who we are right now. So, ito na ako ngayon. Yan. So, hindi mo pinagsisihan yun na. Hindi mo kaagad, hindi ka kaagad nag-react kahit alam mong nililingnan ka na. Kalimutan ko na, nag-amnesia ata ako. Ano ba yun? Okay, Pao. Nangyari na rin ng kabataan ko, pero parang habang nagmamature ka sa buhay mo, parang mas nahagawa ka ng mga mas tamang desisyon, and parang mas madali nang gamitin yung utak natin, kumbaga, rather than give in to what we feel. Yan, ang bongga ng pagkakasabi nila nung kabataan, nung teenager, piling tuloy namin, ang tanda-tanda na namin. Okay? Bago si Inay Maria, si Miss Ruby, yan, favorite ni Salve, si Miss Ruby, sa extra. Salamat ho. Opo, naranasan ko na yon paano maging tanga at talagang in-extend yung pagiging tanga. And while you're going through that, hindi mo naman nakikita ang sarili mong tanga kung hindi nagmamahal lang. Until kinailangan na ng divine intervention. I call it divine intervention because one day, for no reason at all, hindi naman kami nag-away noon, hindi naman ako binugbog that day, I just walked away. And I just led a new life. Nagsimula ng panibagong buhay. Ganun po. Yan, bago si Inay Maria, si Direk Jojo. Si Direk FM, hindi ko natatanungin eh. Kasi alam naman natin, masaya siya sa love life niya. Oh. So, ikaw, Direk. Oh. Ito si Direk, ang dami-daming love life. Eh. Okay. Oh. Kasi when you're in a relationship, di ba, parang sinabi nga, hindi mo naaano yung mga butas ng kapartner mo. So, yun, tanga ka nga pala. Pero, on a certain day, kakatok at kakatok na I had enough. Parang ganun. So enough is enough. Oo, yung ganun. Di ba, June? Yeah. Pero ang bongga ng pagkakasabi mo ng butas eh. Oh. Di ba? Pero yaan, syempre the one and only Diamond Star, Marisa Soriano, yaan.
Nako, nangyari na nga yan sa akin, anak. Hindi mo gustong ulitin. Mm-mm. Kasi baka yung susunod, mapatay mo na. Mapatay mo ng dollar rat killer o ano man. Di ba? Etching lang, etching. Pero yung nararamdaman mo yon na nililingnan ka na, kalabit ka ng kalabit. Oh my gosh. Oh. Kala ko kung may papatanong ka. Anyway, yun, nararamdaman mo na nga na nililingnan ka na. Tapos niloloko mo rin yung sarili mo na mahal mo siya. Oh, diba? Oo, parang ikaw mismo, diba, yung niloko mo, nilingnan mo yung sarili mo. So after, ko, ano talaga yung naramdaman Mary, mo? Mary, ikaw pa ba yan? Oo, ikaw pa ba yan? Masaya ka pa ba talaga? Saan ka kailangan yung tune-up body dancer? Yeah, nakikipagtalbugan po sa inyo yung ringtone. Sandali lang. Yeah. Tsaka sabi mo nga, inay, di ba? Yeah. Ang germs, hindi binibaby, pinapatay. Yeah, oo nga. Di ba? Pinapatay ang mga germs. So, pero, yan, hindi mo naman naisip na sampal-sampalin yung sarili mo kasi yung iba ang dami gusto magpasampal sa iyo eh. Oh. Hindi mo ba? Ay, di ba? Hindi. Kasi dati naramdaman ko, nilingnan ako, na natanggap ko na ginupit-gupit ko yung buhok ko. Sabi kasi ni Aaron, gupit-gupitin mo para mawala yung sama ng loob mo. Anong ginawa mo? Wala. Wala lang. Wala. Wala akong ginawa kasi vengeance is mine, sabi ni God, di ba? Kahit na gustong-gusto ko, hindi akong gumawa ng katarantaduhan kasi tinarantado na ako eh. Hindi naman solusyon yung gumawa ka ng another masama. Right. Diba? Sa ginawa sa yung masama, ulitin mo pa. O, ito nga na ang tawag doon, diba? Mm-hmm. Yan. O, ang bongga, diba? Parang si Salvi kasi may pinapatanong, hindi naman kasama sa lingon lang. Cherry pa yung pinapatanong, nakakaloka. Oh, sabi niya, itanong mo na kasi plugging naman ng ano, ng vlog ni Inay Maria, mapopromote din ang lingnang. Oh. Ayan, ikaw na magtanong, Salve. Sige na, naku, ang pinipilit mo, sige na. Yan, maiyahin po kasi si Salve. Yan, panglilingnang niya yan sa inyo. Pero ang totoo, makapal to eh. Sige na. Naku, maiyahin. Sige na, tanong mo na sa kanya. Ay, sige na, nag-expect. Nag-expect ang tao. June, yung blocking lang, hindi nakikita si Salve. Hindi ako. Yeah. Hindi kasi, ati, ay, ni Maria, sap, meron kaming nabasa na ano, na, nakita namin yung plugging ng vlog mo, tapos nagkita kayo ni Cherry Pie. Di ba? So, pinag-usapan nyo tungkol din sa, ano, may lin lang ba kayong pinag-usapan doon? Wala naman. Wala. Nakakaloka si Salve. Parang gusto niyo sabihin, pareho kayo nalinglang na isang tao. Hindi nga, wala nga. Wala Salve. Salve sa ibang press con yan. Pero eto, yan, thank you, ang bongga. Oo, ang galing-galing talaga ni ano. Talagang lahat ang attention na sa'yo, di ba? Oo. Alam nyo, after this press con, sana gusto raw nilang magpasampal isa-isa. Gusto nilang experience. Oh, gusto nilang pumila dito karamihan. Maganda. Pero eto. No. Josiah, ingat ka na sa harapan ka ni Inay Maria. Gusto nilang mapil yung experience, mauuna daw si MJ tsaka si Aaron mamaya. Ako gusto ko talaga. Pero Inay Maria, when you hear younger generation asking that from you, yung experience to have that scene with you, ano po yung nararamdaman po ninyo? Ako sabi ko, wag. Masisira ang mukha niyo, wag na. Sabi ko ganon. Hindi, kasi ano, ang hirap kasi yung, siguro kung comedy, madadalian ako, right. Di ba? Yung hindi masakit na dito. Right. Kasi, kapal na mukha mo, yung ganon. Right. Ganon lang. Eh, dito, pag drama, hindi ko magawa yung i-control kasi yung galit ko lahat nandoon. Yes. Right, right. Siyempre, nanay ka, dalawang anak mo, tinuhog. Right. Oh, di ba? Dabing role niya eh. Correct. So, asa mo, hindi naman ako gusto ilagay, di ba? Sa bubong. pero Inay Maria, you understand that it's their way of showing respect to you. Oo naman. If I may add, yes. Kasi parang, ano, nung nakatrabaho ko si D. Maricel Soriano, hindi nga naririnig ko yung sampal-sampal, but after working with her, yung unang eksena pa lang na naka-eksena namin siyang lahat, the first sampal, ganon. Sabi ko nga parang, kasi syempre siguro parang sensationalize yung kasi yung pagsampal. Right. But people should really see yung, ano siya, sobrang totoo ang binibigay niyang emosyon at napakahusay ng pag-arte. Almost hindi nga umaarte. Mm-hmm. Parang hindi umaarte. So kung ang
consequence ng emosyon na almawa kung galit 'yon eh kinakailangan sampalin, nadadala lang yung pagsampal. Yun okay. Yung ano ko doon, but to me to date she's one of the most ano napakahusay na artista. Walang bukas. Thank you, Mr. B. I'm sure may regalo sa iyo si ano Maria sa next tape. Pero ikaw rin ba? Ay, ay nakita. Ay, bongga. Ay, oh. Pero nagpasampal ka. Okay. May eksena bang nasampal? Pero dayo mo. Yan ang bongga. Isa-isahin mo daw. Pero Miss Ruby, nasampal ka ba niya sa ano linglang? Hindi. Ah, hindi. Oo. Siguro meron pang next project na gagawin kami. Ay, bongga, I hope. Oh. Yan. Kailangan sabihin mo rin, gusto mo magpasampal para kunin ka sa next project niya. Thank you. Yan. Okay. Hindi, hindi lang kasi sampal ang gusto ko sa kanya. Kundi yung talagang, ano, umati ka gusto pong, ano. Gusto mo bubugin ka niya? Matinding, acting, ano. Yes, oo. Okay. Yung, kasi parang na because naging talagang kung meron akong hindi malilimutan ano dito sa Linlang yung friendship na nabuo namin ni Miss Maricel Soriano, sobrang blessed ako and gusto ko pa siyang makatrabaho sa mas mga yung ganito pang mga ano sana proyekto, I mean very worthwhile projects yung ganun. Hindi lang sampal ang gusto kong maramdaman sa kanya kundi iba pang mga emosyon. Yeah, very well said. Ang galing. Thank you. Thank you, June. Maraming salamat. Aaron? Yes, we are down to our last question. Okay. And that killer question will come from Franz Ahorda of franzahorda.com. Franz, bago ikaw, singit ko lang si Kuya Eugene. Ikaw na yung finale natin. Franz, ha? Si Kuya Eugene, assist muna, please. Oo, kasi... Meron niyan, Kuya Eugene. Hello. Anyway, ang question ko is for Miss Ruby. Kasi di ba this series is for intended for international release, di ba? 240 countries, ganyan-ganyan. And we know that na nakapag-work ka na with the Nicole Kidman, di ba? So, pwede ba nating, hindi naman comparison, how is it working with Nicole and how is it working with Kim? Hindi ba? Wag na lang po ako. Parang, hindi lang si Kim, but the rest of the cast. The rest of the cast, okay. Yun nga ang sabi ko, kasi nung may isang eksena kami doon ni Miss Nicole Kidman, sabi niya, you're so good. Ganon, ganon, ganon. Eh, paano kaya ako naging good? Wala naman akong sinagot. Yes, ma'am. Yes, ma'am. Kumbaga, parang nag-react lang ako dun sa kanya, dun sa pinaka-monologue niya. And then, ang sinabi ko po sa kanya, what I told her, you find me good, then you should meet, you know, the vast of actors of talents that we have in the Philippines. And kaya ako masaya na ipapalabas siya sa Prime Video kasi mapapanood din ng mga producers namin dun sa show yung pinagkaabalahan ko while waiting for the release of Expats. Kasi masayang-masaya po ako, very grateful. Unang lalabas tong Linlang sa Amazon Prime, yung tawag doon, di ba? Amazon Prime. Tapos tamang-tama, pag paano na to, matatapos na yung 14 episodes, tsaka naman i-release yung Expats. In Amazon Prime also. And ako, sobra kong pinopromote ang Amazon Prime kasi kahit sa Hollywood, kahit po sa Amerika, talagang very aggressive ang ano nila, ang marketing and, you know, to reach a wider audience. So, ang laking tulong po for Amazon Prime na magkakaroon sila ng Linlang. Kasi maraming Filipinos, I think, or I believe, hindi lang ano, I think, but I believe na tatangkilik sa, ano, sa Linlang. So, malaking tulong yon sa Amazon Prime. Yun po. Salamat po. Thank you very much. Kasi natanong na lahat eh. Hindi, pero isa lang kay Maricel. Nung kabata, ay, huwag nung kabata. Huwag ganun daw, Kuya Eugene. Tayo, then, pero kung sabihin yung kabata. During our prime. Yan. Di ba parang nagkaroon ka rin ng, ano, ng isang, parang ano tawag dito, parang crossroads. Yung kung gagawa ka ng very controversial role, tulad ng ginawa ni Kim dito sa series, ano yung, parang nagkaroon ka ba ng second thoughts din noon? Or ano ang ginawa mo? Ang ginawa ko, kaya ko abutin ang langit. Yun. Yun yung bida kontra bida. Yun. That was a crossroad, ti Maria, for you. Oh, so, pero kagad mong, you know,
para walang ano, walang love team right. Yun eh. Ganon. Doon lang start na walang love. Ano nga yung famous line mo doon? Ah, ayoko nang masikip. Ayoko nang walang tubig. Ayoko nang mabaho. Ayoko nang walang pagkain. Ayoko nang putik. Thank you very much. Thank you. How do I compare Kim Chu with Miss Nicole Kidman? Ayan na. Magkasing katawan sila. Ay. Kaya lang blonde lang yung, blue lang yung eyes ni ano. Nicole, yun doon. Magkasing katawan. Ah, same physique. Yung ano. Taray. So, doon lang ako nambing ni tita kay Nicole. Wala sa kalingki. Dessert lang joke na. Okay. Thank you very much. Thank you, Kuya Eugene. For our last question, friends, go ahead. Hello po. Hi. Ano ba? Good afternoon, good evening pa. Hello po. Mabisa na question for Direct FMR and Direct Jojo. Parang, this is the first time na nagsama po kayo in ano as directors. No? So, paano po yung creative process? And kanina, Direct FMR, kasi kanina nabanggit mo na yung against your ibang convictions, yung mga, di ba, nababanggit mo yun. Same with nag-aapoy na damdamin. Parang may ganun ka rin na parang you always go for roles and characters and stories sa parang against your belief, especially kung nais sa mga marriages, gano'n. So, how do you deal with that po, creatively na, kaya po, as first time na nagsama kayo, paano po yung process nyo of, it's my first time to work with Direct Jojo, and to me, he's the most perfect partner one can have working sa series na ito, no? He's not just kind and generous. His output, I always see his output, nakaka-inspire na nagawin. In fact, napaka-seamless. Alam mo, sa pagitan ng bawat artist, pag dalawa na kayo nag-i-interpret ng material, yes, maiiba talaga. Yes. Pero I think yung intelligence at keenness niya na maging seamless, yun ang sobra kong hinahangaan sa kanya. Ay, hindi lang yon, pinagluluto niya pa kami. Yes. Wow. Kahit nasa kabila, kahit nasa ang set ka, kahit nasa Antipolo yung set mo, nasa Quezon City siya, paparating niya yung niluto niya sa iyo. So, yun. I'm so happy that he's my partner, and ano nga yan, just before the show ended, I was telling him I'm excited for our next project. Tapos, hindi ko na pala makaka-partner kasi he has his own project. Yun, so I'm just so happy for him na siya yung nakatrabaho ko. Now, as regards how I was working with the story, alam mo yung as a director, you have to discuss with them the theme. No? And from the theme, lahat sasampay kaming lahat dun sa character na ginagawa nila. And I think dun sa palabas, para tawagin siyang linlang, yung lies, o yung lie pwedeng isa lang, minsan lang gagawin. Pero yung deception continues, tapos it tripled among all the family members. So medyo nakakatakot. Mahirap yung study ng characters kasi, like for example, even when you talk about Kim's character, hindi mo mapupulaan kasi sobra niyang mahal yung anak niya. Yes. Yung balance, kaya nanggigigil kayo, oo, si Albert, kaya nanggigigil. Kinakailangan kasi namin mag-present ng both sides ng bawat isang character. The good and the bad side. Eh. Pag hindi maganda yung laban kapag ka nandun ka lang sa bad side. Yes. Kanina tinatanong nyo, what's the best scene of Maricel? Yung three, when the executives were watching the episodes, they were shouting in episode 3. It gets even better each day. So, sayang ang episode 2. Nga, sayang po. Tinitip niyo pa kami. At kami po mismo sa set, nagtatalo-talo kami on the dispositions. Kasi my foremost exercise for them is, you guys are humans. No? Tatay na rin naman si Paolo. Nandito tayo with the wiser dispositions of our seniors.
when I open a discussion, talo-talo. So hindi, kaya po sobrang hirap. Yung sinasabi ni Paula, we were just talking about physical, the technical, but the emotional investment is sobrang difficult. It triggers emotions inside. JM was talking kanina na hindi pa siya nakaka-recover. It triggers some sensitive issues inside. Hindi po madali yung pinagdaanan doon sa linlang because it's psychological thriller drama. Right. And pagka psychological kasi, papasukin mo yung characterization. Sobra ko lang talagang swerte na minidirect Jojo kasi the investment that these people gave. Kung pwede pong ulit-ulitin yung 30 years ko sa industry na sila yung lagi kong kasama, I think we'd come up with a different answer. Yes. Thank you. Thank you, Direk Jojo. Direk Jojo, yung how does it feel working with Direk Eric po? Direk FMR, I mean. At masarap kasi parang parang mentor siya because he started, alam mo naman, Direk FMR na yan. So, I have to learn more about the yung coverage, yung gano'n. Kaya every time na may mga big scenes and dramatic scenes, I have to call him na may idea ko ka ba or extra kung paano ko to gagawin. Tsaka every time sinasabi niya, bahala ka, ikaw yan. So parang I'm so thankful for the freedom na binigay niya sa akin. Dapat ay seamless kayo. Yun naman eh, kaya kami co-director kasi yes. Dapat walang difference, hindi na di-differentiate yung coverage. It's a seamless project. Parang ganun, it's a seamless coverage. So thankful ako talaga sa, plus the cast. Diyos ko, revelation si Kyla dun sa character niya. Yes. Hindi ko masasabi yung role eh, pero grabe. Si Tita Ruby, inay na yan. Yan, Kim, Paolo, and JM, plus the other cast na kasama na hindi namin kasama ngayon. Not to brag, but it's a beautiful project. Talaga. First two episodes pa lang po. Salamat po. Basta watch it on Prime. On point lahat ng characters na ginalawa nila. Alright. Mabisa po before the final question. Miss Kimmy, ang question ko lang kasi nung ginagawa mo yung linlang, sinusubaybayan ko yung mga IG stories mo, sumasabay ang Showtime tsaka ang Dreammaker that time. So, paano yung pagpag kay Juliana? I mean, pasok kay Juliana, labas kay Juliana. To think na yung dalawang show mo, fighting, mga ganun level. So, paano yun, Miss Kim? Hindi ko rin alam. siguro, tamang guidance lang din. Kaya meron talaga akong notebook lagi. Doon ko sinusulat. Parang pag mas sinusulat ko, mas alam ko na ito yung ginagawa ko. Tsaka, pag pumasok ka kasi sa set namin, sa linlang, makatrabaho mo lang itong mga ito, makaharap mo lang sila, parang mapapaklik ka na ay, hindi pwedeng putyo-putyo dito, hindi pwedeng fighting-fighting, ganyan. Dapat seryosong laban to. So, ayun, very blessed to have worked with this actors, director that has the same passion as what I have or mas sobra pa. Sa lahat kami, isa lang yung goal. Gusto namin maging maganda yung palabas na to. Gusto namin maging worth it. And gusto namin makagawa ng isang magandang proyekto. So pare-parehas kami. And then, yun, nakita-kita kami doon. And then, ito yung kinalabasan. Ito, parang invite nyo namin po to sa mga audience natin kasi my final question would be, ano po yung big take away ninyo sa mga characters ninyo na gusto nyong somehow mag-resonate din sa audience natin or matutunan din nila after watching the episodes of Linlang? Ano po yung natutunan, biggest take away nyo from your characters and the story na gusto nyong mag-resonate sa audience po? And congratulations po, great 2 episodes. Looking forward po kami sa next pa. Thank you. And hi, Paolo. Congratulations. And Sir JM, hello. Congrats. Okay, whoever wants to answer, take away. From your character. Ito ba yung spokesperson namin? Ito. Mahirap eh. Dahil, one thing that's nice about TV shows or films is you don't dictate what you want the audience to feel. Parang gusto mo sila. Gusto mo, may sarili silang opinion. Kaya minsan nga parang pag pinapanood yung mga palabas, parang ayaw nila. Either ayaw mo, gusto mo. Tapos at the end of the day, mas nagre-resonate sa'yo.
yung TV show more than other people. I think it's ano talaga, relatability. And if you can relate to it, I'm sure you can learn a lot. Not just from the mistakes that has been done by the characters of the show, but also also dahil sa mga mabubuting mga pwedeng matutunan ng mga manonood. Thank you. All right. Maraming salamat, Pao. Thank you all for all your questions. Maraming salamat po. Let's wrap it up. Inyo na lang pong mensahe sa lahat ng ating mga kapamilya na manonood all over the world sa Prime, ng Ninlang. Direk Jojo, what do you want to say? First of all, thank you everyone for coming. And to the all kapamilyas there, subscribe to Prime, I mean, Prime right. Video. Only 149 po. Ayun. To be shown on October 5 and 240 countries worldwide. Yon. So, and thank you. Direk FM. Eko lang yung sinabi ni Direk Jojo. Yung appeal namin sa maraming Filipinos abroad, here and abroad, bitbitin natin yung trabaho natin. Yes. Pakita natin na we can make exciting stories, beautiful stories. First, of course, you have to download the app, Prime Videos. Sa halagang 149, you'd be one of the first to see the show. Tagdalawang episode kada drop every That's right. Thursdays, 12 midnight. So you will, I think, magdudusa kayo ng pitong linggo kahihintay nung susunod. Magkwentuhan tayo sa Twitter. Yon. Kung ano mangyayari. But it's an exciting show. Hindi dahil sa nagbibitbit kami ng sarili naming bangko, pero yung dedication at paghihirap na ibinigay ng lahat para mapaganda po, you try to enjoy it. 149 pesos po yung subscription. Thank you, Direk FMR. Hindi siya binge-watching. Kumbaga, aabangan mo every two episodes. Ms. Ruby? Ako, excited po ako na ipalabas na siya sa Prime dahil excited akong mapanood nga siya sa buong, almost no, worldwide, almost buong mundo. At if I may share, hindi ko nalang sasabihin kung sino, meron pong nag-message sa akin from LA, one of my producers, nakita yung teaser kasi nilagay ko sa right. IG story ko. E minomonitor nila yung social media ko. Ang tanong, is that another Hollywood project? Sabi ko, no. Is that another international project? Yun yung tanong. Sabi ko, no, it's, you know, it was, we did it here for Prime Video. So, the entire shooting was shot here. Yun, it is a Filipino movie. So, may nag-aabang na may from Hollywood. Po. Opo. Kasi sa teaser pa lang, sobrang dalang nagandahan sila. Yun po. Salamat right. po. Thank you, Ms. Ruby. Kyla? Thank you, of course, everybody, for sharing your afternoon with us. And we really hope that you enjoy the beautiful show that we created as much as we enjoyed making it. So thank you. Thank you so much. JM? Thank you, everyone. Salamat po sa oras na binigay ninyo. October 5 na po sa Prime. Lin lang. Salamat po na marami. Inay? Inay Maria? Kasi, nakunan niya ako ng nagsumbong pa. Maraming salamat na nandito kayo ngayon. At alam ko na nagustuhan niyo yung first two episodes na napanood ninyo. Hindi, gusto nila, di ba, no? Yes! That's why they stayed. Oo. Hindi naman magsistay yung mga yan kung pangit. Oo. Nag-uwian na yan sila. Oo, di ba maganda? Pwede. Pwede tayong lumaban dyan. Yes. Ayan. Maraming salamat sa inyo lahat. Thank you, Nay Maria. And then, at her best, Juliana, Kim. Ayan, maraming salamat po sa oras na binigay ninyo. And then, happy ako na nakita ko ulit ang mga familiar faces today. Hello, good to see you again. And maraming salamat sa pagnood. And then, I hope let's spread the word sa Thursday na. Ilang tulog na lang. Tatlo na lang ba?
ipapalabas na to at mapapanood na po ito sa buong mundo. Kaya sana ikalat pa po natin yung word na may lin lang, exclusive, mapapanood lang nila sa Prime Video. Thank you, Kim. And of course, according to Direct FM, talaga naman, the best actor of his generation, Paolo Avellino. Thank you everyone for coming. I hope you enjoyed their first two episodes. And to people watching at home or at your offices, Linlang is now coming this Thursday, October 5. Sana panoorin nyo. And we drop two episodes a week every Thursday. But aside from that, habang hinihintay nyo yung episode namin, marami pa kayong pwedeng panoorin sa Prime Video, like Fit Check, at maraming Filipino content. So sana huwag nyo kalimutan mag-subscribe. And yeah, like FMR said, if you have questions or if you want to let us know how you feel about the show, just tweet us on X. Or X na pala. X or Instagram or Facebook or however you could reach us. So thank you. Thank you, everyone. Palakpakan natin the cast of Lin Lang. Let's have a group photo lang po. Tayo lang po tayo. And then one last group photo. And we're done for today. Huwag na lang po sanang tumayo yung mga nakaupo sa harap para po makuha sa likod ng ating mga kasamahan. Ha? Diba? Ayan naman po. Of course, this is it, the cast of Lin Lang and the directors behind the very, very exciting project. October 5 on Prime, worldwide in 240 countries/territories all over the world. Sa left daw po, look at the left. There you go. And then look at the right. Here we go. And then one last center. Thank you, everybody. Congratulations in advance to the cast of Lin Lang. Maraming salamat po.